Yan, si Matatayas. Okay? Tapos, nagkaroon na ngayon ng liberation. Ay pagtanggol naman nila yan. Okay? Pero may kaguluhan pa rin. Okay, chapter 11, 29 to 30. Pakibasa nga. Judy. At the appointed time he will return and come into the south. But this last time it will not turn out the way it did before. For the ship, the Kita will come against him. Therefore, he will be discarded and will return and become ingrates at the Holy Covenant and take action. So he will come back and show regards to those who forsake the Holy Covenant. Eto, ano ito? Prophecy ito na naman. Okay? So may mga sinasabi niya dito na hindi pababayaan yung Holy Covenant na yan. Paano kayo may babalik kung yun yung ginawa ni Antiochus sa mga tao? Eto, and forces, Sister Mating, ha? And forces from him will arise, desecrate the sanctuary portents, and do away with the regular sacrifice. And he will set up the abomination of desolation. Okay, abomination of desolation. Ito yung sinasabi nating karumal-dumal na paninira. Okay? Ito yung nangyari talaga doon sa temple. Ito yung talagang nangyari sa Israel. Sinabi din ito ni Jesus Christ sa Matthew. So ngayon itong si Antiochus Epiphanes na ito, yung Epiphanes means mad one. Ito pala yung tinatawag nating illustrous one or God manifest. Itong Epiphanes, kasi kaya niya nilagyan ng pangalan niyang Epiphanes is gusto niyang ma-recognize as isang Diyos. Kasi ganun siya kano eh. Hindi totoo yung Diyos nyo, kaya niya humiliate yung mga bawal ang sabat, bawal pinakain niya pa nga ng meat yung mga tao kung So, dahil sa ginawa na yon, sa blasphemous behavior ni Antiochus na yan, pinangalanan siyang Epimanes. Okay? Epimanes. Okay? Yung panes, ginawa niyang manes, which means mad one. Okay? Antiochus IV was the Greek king of Seleucid Empire, okay? Who reigned over Syria in 175 BC. Okay? So, taga-Syria siya. Hindi. Greek. Antiochus was the Greek king of that empire who reigned over Syria. Taga-Greek siya, pero ang nag-reign siya sa Syria. Implemented brutal persecution to the Jews resulted to Maccabean revolt. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Meron siya mga, dahil sa galit siya sa Hudyo, pinahirapan niya. Kasi din naman yan eh. Comes on the heels of Alexander's generals. Ito isa sa mga generals ni Alexander the Great. Okay, sabi ko nga sa inyo, ito tayo kawanggas, di ba? Nagkagulo-gulo kaya sila dyan. Magnify itself against the Jews and against their God. Okay? It puts a stop to the sacrificial system. Ito yung mga ginagawa niyo and makes alteration to the law. Itong mga law ng Israel. He attempts to overturn the truth of the scriptures. Yan yung pinagagawa nitong si Antiochus Epiphanes. Di ba yung sinasabi ko sa iyo yung last kingdom? Yung last kings? Yung hindi tayo sure kung si Antiochus o si Roman Empire? Yung last kingdom, yun. Ito kasi yung ginawa niya. Okay? He has power over the nation of Israel. Okay? His way over the temple endures for approximately 3.5 years. Ito yung sinasabi ko sa inyo, 3.5 years. Mornings and evenings. And then the holy place is ultimately properly restored. Binuo din naman. Nabuo din yan. Tignan mo. Pakibasa nga, Sister Joe. At that time, Michael, the great prince who stand guard over the sons of young people, will arise. And there will be a time of distress such as never occurred since there was a nation until that time. And at that time, your people, everyone who is found written in the book, will be rescued. Nakita niyo yan? Yun yung sinasabi natin, restoration din. Ito si Michael, ito yung angel Michael, okay? Tapos sabi dyan, and there will be a time of distress. Ano kaya yung a time of distress na yan? Tingnan natin. Okay? Dito, ayan na nakita niyo ito. And there will be a time of distress such as never occurred since there was a nation until that time. A time of distress is abomination of desolation. Ito yung
karumal-dumal na paninira na nangyari sa temple ng Jerusalem, sa Israel itself, yung kanilang kultura, yung kanilang paniniwala, yung ginagawa ni Antiochus na yon kanina, di ba? Noong 168 BC. Si destruction of the temple brought by Titus noong AD 70. Itong si Titus, ito naman yung Roman general. Okay? Kaya sinasabi natin, hindi tayo sure kung yung si Antiochus Epiphanes na talaga yung last kingdom or yung Roman Empire, which is si Titus. Kasi nagkaroon din ng destruction sa pamamagitan din niya. Okay? A future tribulation. Yung a time of distress dito sa pinapakita natin dito sa Daniel 12:1. Ito na tayo, nasa prophecy na nasa vision na tayo ni Daniel 12:2. Nasa final chapter na tayo. And then the final judgment. Okay? Ano kaya yun? So, may mga nagsasabi, may mga commentaries, it's already done. Tapos na kay Antiochus Epiphanes no 168 BC. Pero meron din naman nagsasabi that it could be the Roman Empire under Titus, Roman general. Okay? Pero hindi pa daw. May nagsasabi yung a time of distress, probably a future tribulation or final judgment. It will happen on the final judgment. Okay, kasi prophecy ito. Daniel 12:2, sige nga po. Daniel 12:2, and many of those who sleep in the dust of the ground will awake, this to everlasting life, but the others disgrace and everlasting contempt. Okay, nakita natin dito, parang nakikita na natin yung final judgment, no? Na? Okay, tuloy natin. But as for you, Daniel, conceal these words and seal up the book until the end of time. Many will go back and forth, and knowledge will increase. So, sabi dito, seal up the book until the end of time. Kaso patay na si Daniel, hindi na kaya magbubukas nito. Makikita natin yan. Kasi natatandaan yung Revelation, may nagbukas ng sealed na yun. Di ba? The Lamb of God. Di ba? Doon natatandaan niyo yung Book of Revelation, merong sealed doon na binuksan eh. Witness yung ilang elders yun? 24 elders, buti pa si Sarioli. Ayan. Kanina, nakikita nyo, tumalon tayo sa 11. Nakalimutan natin yung 9 and 10. Balikan natin kasi dito tayo magtatapos. The prophecy of the 70 weeks. Okay? 70 weeks. Sige nga, makibasa po. In the first year of Darius, the son of Ahasuerus of Median descent, who was made king over the kingdom of the Chaldeans. In the first year of his reign, I, Daniel, observed in the books the number of the years which was revealed as the word of the Lord to Jeremiah the prophet for the completion of the desolation of Jerusalem, namely 70 years. Okay? Nakita nyo dito sandali. Nakita nyo, merong pangako kasi prophecy din si Jeremiah, di ba? Kaya nakikita nyo yung pagiging harmonized nung Bible eh. From Daniel, tapos minention niya si Jeremiah. Kasi may pangako kay Jeremiah, yung 70 years, matatapos na yung paghihirap. Natatandaan niya? Bibinigyan si Jeremiah na dahil naging nasumuway ang Israel, ang Jerusalem, ang Israel sa Diyos, parurusahan ko kayo ng 70 years. At ito nga, yung mga conquering, saka exile na yan, yung mga pag-destruction ng mga temple, yan yung mga resulta ng pagtakas nila or turning away from God. Then after 9:3, sige nga po. So I gave my attention to the Lord God to seek Him by prayer and supplications with fasting, sackcloth, and ashes. Okay, nakikita natin ngayon dito si Daniel. Nag-pray siya on behalf of the Israel. Kasi natandaan niya yung 70 years, patapos na siya. So, when we talk about sackcloth, we talk about repentance. Diba? Okay. Sige, sis. I prayed to the Lord my God and confessed and said, Alas, O Lord, the great and awesome God, who keeps His covenant and loving kindness for those who love Him and keep His commandments. We have sinned, committed iniquity, acted wickedly, and rebelled, even turning aside from your commandments and ordinances. Ang ganda-ganda ng prayer ni Daniel, no? Isa sa pinakamaganda talaga, aaminin mo yung pagkakamali mo para hindi na talaga dumalala yung sitwasyon. Dadadan din sa ano yung sa practical application nito? Pati ko lang din sa mag-asawa, o kaya para sa magkakaibigan, sa mga may relasyon. Yung pagkainamin mo may kasalanan, wala na, sige, ako nagkamali. Hindi, tapos usapan.
Di ba? Usually kaya lang naman nag-aaway yung obserbahan niyo po ito. Kaya lang naman tumatagal yung away, yung walang umaamin. Paano kung parang mo alam na tama kayo? Hari, nag-away kami mag-asawa. Alam ko tama ako, kaya hindi ko pwedeng aminin sa'yo. Hindi ako. Pride kasi yun eh. Kasi kung pinipigyan mo talaga ng honor yung relationship, mas maganda yung aminin mo na, o sige na, ikaw na yung tama. Ano ba naman yung kapayapaan na matatagpuan mo sa pag-amin mo na yun? Magiging maayos naman yung relationship nyo. O kasi sabihin mo naman, pareho naman kayong tama eh. Hindi, ikaw na magpakumbaba. O sige na, ako naman. Sabihin mo, o sige, tanggapin mo na ako ang tama. Sa inyo po yun, itatagapin niya. Ang problema kasi, pagka hindi niya tinanggap, away ulit kayo. Pero kung ikaw magsisimula sa'yo na ikaw ang nagtanggap, na ikaw yung mali, edi okay na rin. Pwede siya, ikaw na tama. Baliin mo naman, mag-agree na lang kayo. O sige, Dalawa alam lang mo. tayo, Elder. Ha? Dalawa lang tayo. Hindi, ayaw mo, elder naman ako. Sabihin na, sige, alam ko naman, ako ang tama. Sige, ikaw na. Ha? Hindi, ang gusto ko lang i-point yun, if you are really, mas priority niyo talaga yung relationship, Yes. why not? Kasi kahit ano naman, napakaganda nun, yung pag inamin mo na, sige na, nagkamali talaga ako. Dapat sana din, Parang si maraming Joe lang mga ang lalaki laging nagsusorry. Sino? Ay, yun na yung marriage. Kami naman niya, O, di ba? O, kita naman yung Sister Jo. O, nung nag-sorry ka, di ba natapos ang masama? O, wala na akong nabasa sa Oo, wala na. Para si Joe nga. Okay. Sorry. Sister Jolie, baka takin niya. Ay, sige na. Anong grupo yan? Ano na, nag-galing Kaya murder lang yun. sige na. Okay. Moreover, we have not listened to your servants, the prophets, who spoke in your name to our kings, our princes, our fathers, and all the people of the land. Okay, yun yung mga prayer ni Daniel, ha? Tandaan niya. Sige po, sis. Now while I was speaking and praying and confessing my sin in the sin of my people Israel, and presenting my supplication before the Lord my God, in the top of the holy mountain of my God, while I was still speaking in the prayer, then the man Gabriel, whom I had seen in the vision, previously came to me in my extreme wildness about the time of the evening offering. Okay, so Bakit nakita sinabi niya na doon, ngayon si man? Angel Gabriel. Bakit sinabi daw man, hindi angel? Ano? Bakit sinabi man, hindi angel? Then the man Gabriel. Dito sa translation nito, man Gabriel. Yun nga. Pero di ba, it refers to angel Gabriel? Kasi ganito yan, ganito po yan. Nung nakakita kasi siya ng vision, hindi niya maintindihan. Okay? Oo. Hindi niya maintindihan. So, Oo. dun sa vision na yun, may nakatayo. Which is, siya lang yung nakatayo, which is probably the angel Gabriel. Okay? Kaya sinasabi niya, during doon sa vision niya yan, kinausap niya, tinanong niya, at binigay niya sa kanya yung mga interpretation na yun. Yung man na yun, na nakatayo doon sa vision niya, yun yung kausap niya. Kasi mayroon yung loud voice na sabi, puntahan mo si Daniel kasi parang trinay niya na interpret tapos sinabihan siya ng loud voice na sige, puntahan mo Gabriel yung si Daniel. Tapos ginagamit kasi angel. Okay lang, sige. Ito si Angel Wala pa Gabriel. namang iglesia ni Cristo, okay lang, sige. Okay. Ito, kasi nandito tayo ngayon sa 70 weeks. Being decreed for your people and your holy city will finish the transgression. Ayan na, mabibinish na. To make an end of sin, to make atonement for iniquity. To bring in everlasting righteousness, to seal up vision and prophecy, and to anoint the most holy place. Nakita niyo yung restoration dito? Pero sabi niya 70 weeks. Okay? Yung 70 weeks, probably, yung 1 week consider as 1 year. Kasi 70 years, naging 70 weeks eh. 70 weeks is 490 days. Tama? O yan, sige. 77. Ito yung sinabi kang kinaya, no? Yan, 70 weeks. Ito daw yung mangyayari, 77, to finish the transgression, to make an end of sin, to make atonement for iniquity. Ito yun eh. Ayan. 70 weeks. So pag sinabi natin 70 weeks, what is that?
70 na 7. Okay? Di ba 70 weeks? Di ba 1 week is 7? Kaya 70 na 7. Malinaw ba itong pamagat na to? At sinabi dito yung Holy City, decree. Isa-isayin lang natin, ha? Okay, to finish the transgression, to make a 7 in discipline, atonement, iniquity, even righteousness. Yan, ano, and the holy place. Ito yung mangyayari dito sa Daniel 9:24. Okay? Matatapos na siya sa 70 sevens. Okay? Bali 490 days. Okay? 490 days. Okay? Okay, pakibasa po. So you are to know and discern that from the issuing of decree to restore and rebuild Jerusalem until Messiah the Prince, there will be 7 weeks and 62 weeks. It will be built again with plaza and moat, even in times of distress. Okay, yung prophecy na yun, yung sinasabi dito, yung nakikita niya, yung 62 weeks, tsaka 7 weeks, ilan yun? 69 weeks? 69. Okay. Malapit lang. 62 tsaka 67. Okay. It will be built again in plaza and moat even in times. Nangyari na kasi yung history, ngayon tinignan nila yan. Pero tuloy natin muna ito. Then after the 62 weeks, Sister Jo? Then after the 62 weeks, the Messiahs will be cut off and have nothing, and the people of the prince who is to come will destroy the city and the sanctuary, and its end will come with a flood. Even to the end there will be a war. Desolation are determined. Nakita niyo, ito yung mga pinapakita kay Daniel noon. Etong 62 weeks, Messiah will be cut off daw. So sino yung Messiah? Si Jesus Christ. Nangyari na kasi ito eh. Kaya dapat makita natin yung history na si Jesus Christ at the 62 weeks dito, base dito sa vision Daniel, namatay talaga. Okay? Ito yung pagkakaiba-iba. Tingnan natin yung kay Ezra. Kay Cyrus, sa Ezra 1:4, 539, Jews are allowed to build the Jerusalem. Ito yung mga decree. Itong sa Book of Ezra, decree ito ng king. King Cyrus, King Darius, King Artaxerxes. Ito yung mga decree na matatagpuan nyo dito sa mga verses na ito. Yung latest nga, itong si kay Nehemiah chapter 1, they are allowed to rebuild the Jerusalem. Kaya ito pangalan ng aking anak, Nehemiah. Kasi great leader talaga si Nehemiah. Okay? Itong mga decree ito, decree. Ha? Okay, decree yan. Talagang kilala ng anak. 539, ito 539, ayan. Date for giving the decree. O yun naman pala, nakalagay na dito eh. Okay. Saan nakuha yung dates and in the 483 years? Saan yan nakuha? Saan nakuha yung 483 years? The date. Ha? Sa 7. Date ka. Sama ba ng buhayan? Kinuha lang po basta. Explain. Plus 7. 483. Wala ka. Okay, kay King Darius, Artaxerxes, Nehemiah. 483 years. Okay. Ganito yan. Sige, ganito yan. Natatandaan nyo yung 77s? Okay? 77s is 490 days. Tama? Okay? So, merong isang 1 week doon, 462 weeks. Kasi, consideration, kailangan ko ng math. Ako na nga sana yan. 62 times 7. Nagalit ang asawa ko pag magamit ako ng 432. Syntax error po. 7 weeks. Pati na si Monica. Okay, ito. Itong 7 weeks, ilan yun? 49. 49. 62 weeks, ilan? 444. 344. 434. 44. 434 yung 62 weeks. Ito, 434 plus 7 weeks. Nasa ano ba tayo? Otis o sa algebra? Ano po kayo na-calculate? 7 times
483. 483. Yun yung 483. Doon nakuha to sa 925. Okay? 49 plus Okay. 44. 62 weeks, tsaka yung 7 weeks. Okay? Nalito na. O yan. So kasi nasa province tayo. Basta, ano natin yan. So ayan na, ayan na. Okay. Ito na. Ito yung interpretation mo sa 925 ng Daniel. Okay. Sa Maccabean interpretation, sa tatandaan nyo kanina, sa Maccabees, ito si Maccabean, incorporated yung 7 weeks doon sa loob ng 62 weeks. Kasi base sa history, noong 587 BC, yung temple destroyed. Noong 538, temple is to be rebuilt. Okay? Ito yung 605, first fall yan. Tapos dito yung murder of high priest. Dito nag-ano si Antiochus. Dito nag-humiliate sa mga Jew. Okay? Itong middle of the 7th week temple desecrated by Antiochus. Dito nabuo yung tinatawag natin Maccabean revolt. Okay? Dahil sa pinagagawa nitong si Antiochus. Okay? Ito yung sinasabi 62 weeks, 434 plus 49 is 483. Okay? Dali na yung 483. Kailangan pa calculator talaga. Ayun yung interpretation sa Maccabean interpretation. Let's go to dispensational interpretation. Pag sinabi natin dispensation, this is ordering things. Like sa system, sa accounting. So dispensationalism in theology, all period is divinely appointed or ordained by God. So yung may mga period na inordain, nandyan na, divine ordained ng Panginoon. Ang paniniwala ng dispensation is to interpret the scripture literally. Okay? Yun yung dalawang distinctive ng kanilang paniniwala ng dispensationalism. Una, to interpret the scripture literally. Pangalawa, the uniqueness of Israel separate from the church. Okay? Hindi magkasama yung church na yung mga Gentiles. Iba talaga yung church ng Israel. Yung pangako doon sa Biblia, paniniwalang dispensation, is may sariling promises ang Israel. Okay? Okay, pinigin na doon. So, bago tayo tumungo doon, okay? Ang dispensationalism, naniniwala sila for premillennial. Okay? Magkakaroon muna ng premillennial, ibig sabihin, maayos muna. Premillennial interpretation, mamaya puntahan natin yan. Tapos, yung second coming niya, Rapture. Naniniwala sa rapture. naniniwala sila sa pre-trib. Okay? Pre-tribulation of, yan. Ang paniniwala ng dispensation, nung 444 BC, itong 69 weeks nag-start na doon. Okay? Order to rebuild the wall of Jerusalem. Tapos, itong crucifixion of Christ, ito yung tinatawag natin, pag dinugtong mo yung 69 weeks sa 444 BC, ito yung time na na-crucify ng Panginoong Jesus. Okay? Di ba? Meron siyang 33 plus or minus age ni Jesus Christ bago siya na crucified. Okay? So, ang paniniwala nito, itong church age na ito, itong gap na ito, yung tinatawag nating church age gap. Okay? Pagkatapos nun, magkakaroon tayo ng rapture. Yung church age, ito na. Ito yung church age, ito yung sinasabi nilang parang, hindi naman siya kasi hindi siya second coming kasi ang second coming nandun sa una Parang dito, naghahari yung church. Ito yung paniniwala ng dispensation. Until pa ngayon. Ha? Hanggang pa ngayon. Oo, hanggang ngayon. Literal kasi yung interpretation nila. Tumatakbo talaga ito. Tapos, magkakaroon muna ng rapture. Tapos, magkakaroon ka ng 70 week. Ito yung 70 week. Then, that's the time Jesus Christ will come. Ganun yung kanilang interpretation. Maliban dito sa Maccabean interpretation sa 925. Dito sa 62 weeks, tsaka 1 week. Okay? Pero tingnan natin yung historical interpretation. Tapos na yung Maccabean dispensation. Malinaw ba yung dispensation? Ang paniniwala ng dispensation, naniniwala sila sa pre-millennial kingdom. Okay? Na ang maghahari church. Okay? Maghahari muna yung church. Ito yung church age. Pagka naghari ang church, magkakaroon ng rapture. Yun ang paniniwala nila. At ang paniniwala din ng dispensation na list ay naniniwala sila sa pre-tribulation. Okay? Pre-tribulation of rapture.
Pre-trip sila, pre-trip. Sa Revelation. So siguro makukuha niyo po ito pag kumuha kayo ng mga advanced studies pa sa theology program. Okay? Kasi survey lang naman tayo. Historical interpretation. Itong 69 weeks, di ba? Ito. First order to rebuild walls of Jerusalem. Okay? Ito yung 69 weeks, tumakbo na. Tapos beginning ng ministry ni Jesus Christ. Tapos, yun nga, nung namatay si Jesus Christ, that's the time na destroy yung Jerusalem. Okay? So, ganyan yung base sa history. So wala ng Jerusalem, wala ng Diyos. Ha? Kasi destroy Jerusalem. Base dyan sa... Sa historical. Dito. Oo. Yun yung Wala naman na silang temple, di ba? Wala. O yun nga, yun na-destroy. Wala na. Talaga kasi wala silang temple. Ang mga religion. Ang dami po kayo. Dahil itatayo nila dun sa pinunahan na sila, di ba? May nakatayong mosque doon ngayon eh. So, hintayin natin yun. Kasi i-restore dun sa lugar na yun. May ano ngayon sa ano na. September daw bubuuin eh. Ibalik daw yung Isang buwan na na. May ano po natin. Bukas na po yun. Bukas na. Mabuti, nakuha nyo yung story. Eto, tatapos na tayo dito. Ezra, sabi. Sabi sa Ezra, sige Brad. Ezra 9, verse 9. For we are slaves, yet in our bondage our God has not forsaken us, but has extended loving kindness to us in the sight of the kings of Persia, to give us surviving to raise up the house of our God, to restore its ruins, and to give us a wall in Judah and Jerusalem. Itong wall na ito, napaka-importante nito ha, yun is kasama doon sa prophecy. 9:26. Then after 62 weeks, the Messiah will be cut off and have nothing. As the people of the prince who is to come will destroy the city and the sanctuary. And its end will come with a flood, even to the end there will be war. Desolations are determined. So, may mga mangyayari pa kasi. May mga mangyayari pa. Saka nangyayari na. No? Yan ay continuous prophecy na ito. Kaya itong book ni Daniel, global yung kanyang implications. Nang 27 nga po. And he will make a firm covenant with the many for 1 week. But in the middle of the week he will put a stop to sacrifice with grain offering. And on the wing of abomination will come one who makes desolate. Even until the complete destruction, one that is decreed is poured out on one who makes desolate. Nangyari na din itong yung wing of abomination na ito nung ginawa din ni Antiochus, di ba? Natitingnan yung karumaduman na paninira ni Antiochus. So, maaaring ito na din yun, yung 927 na ito. Mamaya tingnan natin yung complete interpretation. Ito yung nangyari. Yung construction from issuing of the decree to restore build Jerusalem. Pagkatapos na, dumating yung Messiah the Prince. It will be built again. Messiah will be cut off. Ito yung namatay na po yung Messiah. Anti-Messiah, some people, they call this anti-Christ. Okay? The people of the Prince who is to come. Okay? Destruction will destroy the city and sanctuary. Desolation are deserving. Itong mga anti-Christ na ito din pa din siguro, hindi siguro yan. No? He will make a firm covenant with the men for 1 week. Okay? He will put a stop to the sacrifice and grain offering. Itong destruction na ito kay Antiochus, natatandaan nyo, pinatigil niya yung sacrifices eh. Di ba? So, itong abomination na yun, di ba, tapos na. Tapos dumating si Jesus Christ. Tingnan niyo yung sinabi ni Jesus Christ sa Matthew 24:15-16. Sige nga po. Therefore, when you see the abomination of desolation, which was spoken of through Daniel the prophet, standing in a holy place, let the reader understand that those who are in Judea must flee to the mountains. Jesus Christ is talking here. Okay? Yung abomination na yun, yung abomination of desolation, yung karumal-dumal na paninira na yun, nangyari na ginawa na ni Antiochus Deport. Tatandaan nyo? So, kung yun ay nagawa na ni Antiochus Deport, dapat hindi na binanggit ito ni Jesus Christ. Di ba?
Nauna si Antiochus IV kaysa kay Jesus Christ Di ba? Before Christ BC. So ito, nung sa ministry ni Jesus Christ, binanggit niya ito. Ibig sabihin, yung abomination of desolation is mangyayari pa. So may naganap na, baka yung partial lang. Pero may mangyayari pa rin yung abomination of desolation. Ito yung tinatawag nating karumalduman ng paninira. Maaaring doon sa Israel, maaaring doon sa Christianity. So, nakakatakot, di ba? So, may mga lalabas talagang mga anti-Christ. Yung mga Hindi, talagang... yan bang, yan kinoconsider na Great Tribulation or hindi pa, bukod pa doon? Alin? Yung binanggit mo, yun na ba ang considered na Great Tribulation or bukod pa doon? Pwede po. Pwede din naman yun. Kasi itong abomination of desolation na sinabi ni Jesus Christ, tapos na yung ministry o tapos na yung time ni Antiochus IV. Yung Great Tribulation, ano yan, can it be seen and feel buo ba or just in this country or in this nation magkaroon or lahat sabay-sabay? Pwede po kasi yun Kasi nga, di ba sabi sa dispensation, may pangako para dun sa Israel. Pwede nyo kasi i-apply ito sa nation of Israel. Pwede din naman i-apply ito as an universal church ng Panginoong Jesus. Na there will be persecution in the near future para sa atin. Kasi kung talking persecution, mayroon naman. Oo, pero hindi pa siya ganun ka-extreme. Nape-persecute po ba kayo ngayon? Mayroon. Di ba? Hindi. Ngayong time na to, nape-persecute ba kayo? Tayo, pero yung iba nakaano. Kaya nga. So, ibig sabihin, pag sinabi natin abomination of desolation, this might happen universal. It will not take in one place. Hindi. Kaya nga sinabi ko sa iyo, marami kasing interpretation ito in that sense. Kasi kaya nga hindi pa nangyayari. Pero naniniwala pa rin ako, kaya nga katotohanan pa rin yung sinasabi sa Book of Revelation ni John, na talagang pagkatapos ng rapture, palalo, na talagang napakaraming suffering sa mangyayari sa Christian. Kaya kung ikaw nga gusto mo, mawala ka na sa time na yun. So, this is universal. So kung tayo ay papatay ngayon, okay lang, may purpose. Hindi nga. Kaya nga, ang ibig ko sana sabihin, hindi natin kasi pwedeng limitahan and put everything in one box. Kailangan you have to think outside the box. Kasi marami ito, maaaring ito ay universal punishment o suffering sa maaaring mangyari to test the faith of the Christians, or ito lang ay para dun sa Israel. Pero I would believe na para din sa atin ito. Kasi kung pinagdaanan ng Panginoong Jesus, dapat pagdaanan mo rin. Kinuha niya lang yung part. Kasi this is how you will be tested kung talagang tapat ka sa Kanya. Okay? Whoever is on the housetop must go to the things in the house. Whoever is in the field must not turn back. Ito sabi pa rin ng Panginoon. Get back. But those who are pregnant and those who are nursing baby in those days, tingnan nyo to, grabe.